Ma'am si Giselle at si Miss MJ. At isa talaga sa talagang maganda sa pag-uugali at sa nangyayari sa inyo, pareho kayong close sa inyong mga kapatid. Yes. Diba? And si MJ, ikaw daw MJ, talagang itong si Ate Marie Carmo ay itinuturing mong greatest inspiration mo. Ano ba yung hinahangaan mo sa kanya? Kasi maliliit pa lang kami sa North Cotabato. Yung ate ko, very achiever na sa school, academically, talagang magaling. So siya yung naging inspiration ko na dapat, kung number one siya, dapat ganun din ako. So dahil nakikita ko siya nagpupursige, mahilig siyang magbasa, kung ano yung ginagawa niya bilang ako, younger sister, sinusunod ko, na nakabuti rin naman sa akin. Mas naging close daw kayo ni ate mo nung college. Oo, nung college kasi nagkahiwalay kami, sa Davao ako, dito siya sa Manila. Okay. Tapos nung after na, nagplan na akong sumali ng Binibini, paglipat ko dito, we live together again. At hanggang ngayon, magkasama pa rin kami. Actually, mas naging close pa kami lalo etong quarantine. Kasi nga, mas marami na kaming time to... Together. Oo, together. And dati siguro kasi when we were younger, may napag-aawayan pa bilang maliliit pa kami. Pero ngayon, syempre matured na. Parang we just let go of things na, alam mo yun, yung mga differences niyo. Wala oo, na. Mga petty, wala na, we let it go. Pero ang ate mo, talagang maraming sinakripisyo para sa'yo during, di ba? Sabi mo nga kanina, talagang nandyan siya lagi. Meron ba siyang sinakripisyo? Dinrap na yun? Ang pinaka-sacrifice niya is, nag-resign siya from work when I first joined ng Binibini. Kasi talagang napakahirap, baguhan ako, wala ako masyadong kilala dito sa Manila. Kailangan ko talaga ng help and guidance. So talagang ginive up niya yon. Correct. Ma'am, si Giselle naman, mas malayo yung agwa.